Hello, good morning, good afternoon, and good evening to all viewers, all subscribers, and to all listeners to this channel, my YouTube channel. And again, this is Ranger of Rangers vlog here. So anyway, guys, welcome back to my channel, and then welcome to my program. Happy days to everybody watching around the world. And to all Filipino, mabuhay po kayo lahat sa buong mundo. So, balik ulit kita sa ating programa. Actually, hindi na sana ako to mag-program kasi sinira ng aking assistant yung aking mga gadget dito, kaya medyo nagaham yung aking speaker, kaya bukas na bukas i-try natin ibalik yan sa binilan ko. Ano kasi yun eh, yung brand to GVC, at saka yung una kong speaker na maliit din, GVC din, nasiraan din ako, kaya parang ganito yung speaker ko na nasira, yung isang GVC ko. Kaya ngayon di ko na alam kung saan na yun. Parang pinadala yata sa Pilipinas para ayusin. At saka shout out pala sa kay Arnold Bulbis dyan sa may Bangga Banti Saraga dyan sa lalawigan ng Saraga. Magandang araw po sa inyo kung nandyan ka ngayon sa shop mo na nakikinig ng ating programa. So magandang umaga po sa inyo, kasi siya yung nag-ayos ng speaker na yon na GVC. At saka kung sino yung magpapagawa dyan sa Bangga Banti Saraga, so punta lang kayo dyan sa kay Arnold Bulbis dyan sa Bangga Banti Saraga. Meron siyang shop dyan. So magandang araw na lang sa inyo, at saka sa mga customer mo dyan na nakikinig, at saka sa iyong asawa na si Sandra Bulbis. Magandang araw po sa inyong lahat dyan na nakikinig sa ating programa. So ngayon, wala akong alam kung anong yung i-gawin natin sa ngayon. Kasi actually, hindi ako nag-gawa ng... Wala akong kodigo dito. O kaya, actually, most of the time naman, wala naman akong kodigo, no? Pag nagsalita. Minsan mayroon na dalawang lista lang, tapos yung iba kung ano lang yung matakbuhan ng ating pananalita, kung ano yung matakbuhan ng ating mga ibabalita. Kasi alam nyo naman na minsan yung mahirap din na wala kang lista, no? Na wala kang kodigo, o kaya wala kang outline na susundin. Kaya ngayon, bahala na kung ano yung mapupunta ng ating programa ngayon dito sa ating maliit lang na istasyon dito sa UK, England. So, ngayon, malapit na pala yung election dyan, no? Ilang araw na lang, konting tiis na lang, no? At sana makahanap tayo ng isang presidente na makapaglingkod talaga ng ating bansa, no? At saka at sana makahanap rin tayo ng mga mabubuting mga mayor dyan, o kaya mga councilor, no? O kaya congressman. Kasi ano to, national election, kaya buong nasyon na yan sa Pilipinas. So
dapat sana vote wiser tayo dyan. Be a wise, no? Para makaahon naman sa kahirapan yung bansa natin. At saka masabi ko na lang yun, no? Sa manalalo na maging susunod na Pangulo ng Pilipinas, dapat bigyan mo ng magandang solusyon ang ating bansa dahil sa tagal na rin ng panahon, palagi mong marinig na naghihirap yung kababayan nating Pilipino. So, sana gabayan tayo ng may kapal na makahanap tayo ng tamang Pangulo. Marami pa namang excited ngayon, no? Dahil malapit-lapit na, lalo na kaya kung ikaw yung politiko, no? Ikaw yung politiko na nagpa-elect, kaya siguro, no, hindi ka rin makatulog, no, sa ilang tulog na lang, ilang gabi na lang, o ilang araw na lang bago mag-eleksyon. Kaya sana, no, bigyan tayo ng magandang presidente, pinaka the best na president na magkaroon tayo sa after ng halalan. Saka dito kasi sa UK, England, pag may mga election dito, after 2 days, malalaman na yung result. Pero sa Pilipinas, parang ang milagrong mangyari yan, no? Na makuha natin kagad yung result after ng 2 days. Baka yung 2 days yan, maging 2 months pa yan, no? Sana magbago na rin ang sistema ng ating hinaharap na mga problema, mga sistemang dating hindi nangyari, o kaya mga dating inasahan ng mga Pilipino na makatulong sa kanila, o kaya makabigay sa kanila ng magandang buhay, no? Maganda. Kasi alam mo kung bakit? Kasi pag yung isang bansa, nasabi ko na, na pag maganda yung pamamalakad ng isang gobyerno, siguradong ang mga bawat Pilipino na nakatira sa Pilipinas ay maganda rin yung buhay nila, at saka safe sila sa kanilang araw-araw na pamumuhay. Kaya, no, ilang beses ko na sinasabi na pag dito sa UK, ang mga tao dito safe talaga, kasi protektado sila ng gobyerno. Hindi pwedeng pabayaan sila dahil ang gobyerno ay palaging nakatutok sa mga pangyayari, o kaya sa mga bagay na kung anong dapat na maganda sa kanilang mga mamamayan. Kaya yung gobyerno talaga nila dito, napakaganda ng hangarin para sa mamamayan. Iniisip palagi nila yung kapakanan ng bayan, kapakanan ng kanilang mamamayan. Yung mga bawat taong nakatira sa kanilang bansa ay iniisip talaga nila yung kung anong pwedeng mabigay nila na mas lalong gumaan ang buhay ng kanilang mamamayan. Pag dito ka, napaka ganda talaga ng mga binibigay ng gobyerno dito. Isipin mo, libre hospital. Isa yun sa mga magandang magandang ginawa ng gobyerno sa kanilang bansa. Libre yung hospital. Alam yung mga kababayan dito sa bansa nila, dito sa UK, free yung hospital. Free yung mga kung anong may mga sakit ka na malubang sakit, no? Example, mayroon kang heart transplant,
Free yan sa hospital dito. Kung nagkaroon ka ng kidney failure, kidney problem, so pag gusto mong magpa-opera o kaya gusto mong magpa-kidney transplant, walang problema, libre yan dito. Kung gusto mong magpa-knee replacement, yung tuhod mo, palitan yan, yung sa loob. Yung example, nasira yun, no, nagka-problema ka yung tuhod mo, no? May mga marami na rin Pilipino nakakuha niya ng mga ganyang beneficiaryo ng kanilang gobyerno dito. May mga kakilala na rin akong mga Pilipino na naoperahan na sa kanilang mga tuhod. Kaya pumunta lang sila ng ospital, pinalitan yung kneecap nila, o ano ba yung tawag dyan sa mga doctor term, no? Medical term. So yun, pinalitan yung tuhod, tapos umuwi na. Sinabi lang, thank you doctor. Tapos yung isang kaibigan din natin, no, na nakaraang taon lang na kidney transplant din. So free lahat din, pati gamot, lahat kompleto, free yan. Kahit na anong dami ng gamot. Pero parang magbayad ka lang yata ng 7 pounds or 9 pounds na sa isang prescription mo. Tapos bayaran mo ng 9 pounds o kung sa atin yan mga 600 pesos, no? Tapos bigyan ka na yata ng gamot, kung anong gamot na gusto mo dyan sa butika. Pero parang kasi yung kaibigan ko kasi parang hindi na siya nagtrabaho dahil sa kanyang health problem sa kanyang sarili, so hindi na siya so free lang yung binigay sa kanya yata. Pag dito kasi pag wala kang trabaho, parang free din eh, free yung gamot. Sa may mga trabaho, parang magbayad na lang yata ng 9 pounds o kung sa atin yan 600. Tapos yung mga binigay sa iyo na prescription galing sa doktor, ibigay mo lang doon, magbayad ka lang. So free na, bigyan ka. Kasi nung nakaraan, no, punta ako sa kaibigan ko, no, na yung kaibigan ko yun na naoperahan. Nagulat ako nung ni-deliver yung isang pallet na gamot. Sabi ko sa kanya, bakit ano yun? Bakit may delivery yun? Ano ba? Nag-order ka ng mga shopping? Sabi niya, hindi. Kwan yan. Puro gamot yan. Yun ang aking mga gamot na kasama na yan, mga dressing, mga pang-dressing ko. Free lang yan. At saka problema niya kung paano niya ilagay kasi sobrang parang mataas-taas lang siguro yung malaking refrigerator. Sabi ko, gamot mo yan. Sabi niya, gamot ko yan. Siguro mga isang buwan pa lang yan na gamot. Pero ano na yan? Lifetime na yan. Grabe. Sabi ko, ha? Lifetime yun na free yung gamot mo? Sabi niya, oo. So, ganyan yun ang Yuki, no? Ganyan sila ka-yaman. Tapos sabi niya pa nga sa akin, sabi niya, may problema ako. Sabi niya, sabi ko, anong problema mo? Yung gamot na yan, paano mo ubusin yan, kasi sa sobrang dami. Sabi, hindi. Sabi ko, paano ang problema? Yung iba nga, mas malaki yung problema sa'yo kasi wala nga pabili ng gamot. Sa'yo, problema ano pa, free na, diniliver pa sa bahay mo, kunin mo na lang dyan, o kaya sila pa mag-atin sa loob kung saan mo ilagay. Sabi niya, yung problema ko kasi kung saan ko paglagay, kasi wala na akong space dito sa bahay, dapat maglagay ako ng bodega sa likod, wala pa akong bodega. O tingnan mo yung problema niya, bodega, kung paano yung paglagay yung gamot niya, hindi yung problema yung paano sa pabili ng gamot.
Kaya dyan mo makikita yung bansa na hindi korup. Talagang binibigay ng tao, mga buwis ng tao, o kaya mga lahat ng mga beneficiary ng kailangan ng tao, binibigay talaga dahil hindi korup yung gobyerno nila. Kaya yun ang gusto ko sa Pilipinas mangyari. Sana, no? Sana milagro na talaga mangyari yan, dahil ilang beses ko na sinasabi na cancer talaga yan ang ganyang sistema sa Pilipinas, yung mga politiko natin. Actually, hindi naman lahat, no? Kasi may mga politiko naman talaga na mababait, may mga puso talaga sa mga mahirap nating mga kababayan. Mayroon talaga mga gininto ang puso ng mga klaseng politiko. Pero mga iba dyan na politiko na alam nyo naman siguro kung sino, mga, sino sila, no? So yun ang dapat, sana huwag nyong ibuto dahil kawawa talaga kayo pag nanalo yan. Isipin nyo, 6 years pa yung hintayin yan bago bababa sa pwesto. O kaya 3 years, no? Tingnan mo kung ano kahaba yung hintayin mo sa karampot lang na perang ibigay sa'yo. Yun ang problema. Ako, kahit na 10,000 ibigay sa akin yan, tanggihan ko. Basta gusto ko, ibuto ko talaga yung gusto ko na, hindi sa sarili ko, dapat gusto ko na para sa bayan, para sa mga tao, para sa mga mamamayan na nangangailangan. Diba? Ang gusto ko na butuhin yung makabigay ng magandang kinabukasan sa ating bansa at saka sa mga taong nagugutom. Yun ang pinakagusto kong gawin, para at least hindi rin ako makonsyensya na, no? Hindi ako makonsyensya na sa isang grocery lang, no? O kaya sa ilang libo lang dyan na bigay sa'yo, no? Pinakamataas, lagay natin 3,000, 5,000. Ako hindi ko ipapalit yung ganyang pera sa isang kandidato na alam ko yung hindi maganda yung hangarin niya sa ating bayan. Kaya ilang beses ko yan na sinasabi dito sa aking programa na palagi kong sinasabi bakit ganito, no? Palagi kong tinitira dyan ng mga politiko. Palagi kong kinukumpir yung bansa nila dito kaysa Pilipinas. Sabihin naman nila na dyan sa Pilipinas na wala kaming magawa dyan. Mayaman yung bansa nila, mahirap lang tayo. Kaya tayo nga mahirap dahil sa corruption, di ba? Kaya mahirap talaga, mahirap magsalita, no? Ayaw ko na magsalita ng kung ano-ano pa kasi maging emotional din tayo mamaya. Ayaw ko na. Gusto ko lang siguro mangyari. Sana ipanalangin lang natin na magkaroon tayo ng mabuti, mabait at matulungin at buong puso na mabigay niya yung kailangan ng ating mamamayan dyan sa Pilipinas. Kasi alam ko rin yun, alam ko rin yun na galing rin ako ng Pilipinas, lumaki rin ako sa Pilipinas. 27 na ako na umalis ng Pilipinas, 27 years old na ako. So, malaki rin yung experience ko sa Pilipinas, kung ano yung mga nangyari dyan nung nandoon pa ako. Kahit na wala na ako doon, marami pa rin ako mga kamag-anak doon, mga kaibigan, o mga taong nagbibigay sa akin ng informasyon dito. Kung anong nangyayari dyan, kahit sa mga social media, makikita mo talaga yun, yung mga nangyayari sa Pilipinas. Salamat na nga tayo, mayroon mga Facebook na ngayon, mga YouTube, o kaya anong klaseng mga lumalabas dyan sa social media na at least kahit pa paano, masisilip na rin sila yung mga politikong gumagawa talaga ng mga hindi maganda sa lipunan, di ba? So yun, maliban na lang sa mga fake news, dapat sana huwag tayo magbigay ng mga fake news, kasi yung fake news, nakakasira yan ng ating mga taong gustong magbuto ng tama, no? Na minsan na siraan yung isang politiko na kahit na maganda yung ginawa, magandang mga proyekto, o kaya
nagbigay talaga ng magandang serbisyo sa kanyang pamamahala. So tapos bigyan ng maling impormasyon, maling balita, siraan yung isang politiko. Hindi maganda rin yung klaseng ugali meron tayo. Noon pa yun, no? Nang kahit na panahon pa ng Kastila, mga Pilipino talaga, may mga Pilipino talaga na traidor sa kanyang sariling bayan. Napakasakit talaga na isipin yung kapwa mo na Pilipino, yun mismo ang mag-traidor sa'yo. Yun ang pinakamasakit sa lahat. Kaya dapat tagalin na natin yung mga ganyang ugali, no? Magtulungan talaga tayo, mag-unite tayo, hindi tayo ibang lahi, magkaisang lahi lang tayo dito sa, o kaya dyan sa Pilipinas, lalo na dito rin sa ibang bansa, no? Walang tutulong sa iyo kundi kapwa Pilipino din. Minsan masakit, no, na marinig mo yung mga Pilipino sa ibang bansa na minsan kapwa mo rin Pilipino yung magtulak sa iyo o magpahamak sa iyo. Marami ako narinig dyan. Kaya minsan huwag na nating gagawin yan, na hindi tayo ganyan, di ba? Hindi ganyan nung tinuro sa atin nung tayo na sa Pilipinas pa. Tinuruan tayo ng tama na magandang asal. Yung mga magandang asal na inaral natin sa ating mga launa sa atin. Nung tayo yung mga bata pa, nung tayo yung mga magkasama pa yung ating mga lola, ating mga nanay dyan sa Pilipinas, nung tayo mga maliliit pa, tinuro talaga sa atin yung magandang asal. Kaya huwag tayong gumawa ng mga bagay na parang sabihin mo na hindi ka na Pilipino, di ba? Yung totoong Pilipino ay matulungin at saka may pagmalasakit sa bayan at saka sa kapwa. Kaya wag ko nang pahabain itong istorya kasi mamaya mag-emotional naman ako, kasi kahit sa mga vlog ko, mga previous vlog ko, talagang palagi kong sinasabi na yung Pilipinas, wala na akong pinakamagandang napuntahan sa buong mundo, no? Hindi ko pa naman naikot yung buong mundo, pero sabi ko, iba pa rin yung Pilipinas, napakaganda, mas maganda. Wala pa akong may nakitang lugar na makompare ko na mas maganda pa sa Pilipinas. Kaya yun lang ang isa sa mga problema namin na mga Pilipino sa ibang bansa, yung mga balikbayan natin. Minsan, no, natakot na rin na magstay o tumagal sa Pilipinas dahil sabi nila walang magandang may dudulot na trabaho doon. Maliit lang yung bibigay sa iyo, maliit lang yung sweldo. Tapos hindi ka pa safe sa bansa mo minsan, no? Sariling kapwa mo Pilipino, yan mismo ang magpahamak sa iyo, kaya papatay sa iyo dahil minsan sa pera lang. Dapat iwasan natin yung mga ugali na dahil sa pera lang magpapatay tayo ng tao, no? Dapat huwag natin gagawin yan, no? Ako kahit na sabihin sa akin na ibigay sa akin yung buong mundo, no? Sabihin na natin buong mundo, ibigay sa iyo yung buong mundo, papatayin mo yan kasi ayaw ko sa kanya sa gabal sa aking mga plano. Kahit ako, no? Hindi ko tatanggapin yung inalok mo na sa kahit ibigay pa sa akin yung buong mundo, hindi ko talaga papatayin yan. Baka ikaw pa yung patayin ko. Yun ang mga taong mga prinsipyo. Kahit si Jesus Christ nga, no, nung una, di ba, kahit siya na yung hari, no, siya na anak ng Diyos, sinabi sa kanya ni Satanas, na sabi ni Satanas sa kanya, ibigay ko to sa iyo, maging sa iyo na ito lahat, at saka tumalon ka lang dyan, tapos mayroong mga anghel na kukuha sa iyo, kaya yung sinasabi mong Diyos na Ama, yun ang mag-kuha sa iyo, yung mag-save sa iyo, at saka maging sa iyo na yung buong makikita mo dyan, bigay ko sa iyo. O kita mo, kahit na Diyos na tinanggihan, tayo pa kaya na tao lang, di ba? Tao lang tayo na nilika lang ng Diyos. Dapat may mga prinsipyo rin tayo, no? Kahit na alam natin na mahirap tayo, at least yung prinsipyo natin na
hindi natin basta-basta hindi tayo mag pasilaw sa mga kung ano nung mga inalok sa atin. Kahit na mahirap lang tayo, di ba? Ako, ganyan din ako dati. Maprinsipyo kasi ako eh. Ako kasing tao, maprinsipyo ako kahit na minsan, no? Pag sinabi kong kahit wala na akong ganito, kahit wala na akong ganito, babalik ako ng Pilipinas, kaya ko. Kaya ko na mabuhay. Kaya ko naman mabuhay. Kahit na gutumin ako, hindi ko talaga ipakita ko sa iyo na kaya kong mabuhay o kung hindi ko rin kayang mabuhay. At least sinabi ko nga sinabi ko sa iyo na hindi ko tatagapin yung kung ano yung hinahamon mo sa akin, na lalo na yung prinsipyo na yung pinag-uusapan. Basta yung prinsipyo lang sa tama, no? Kasi may mga prinsipyo rin tayo na kahit mali yung ginagawa natin, i-diretso pa rin natin. Yun ang minsan yung mga prinsipyo na hindi rin maganda. Pag tatayo lang tayo sa isang bagay na alam natin na, o kaya panindigan natin isang bagay na alam natin yung tama. Kaya minsan, no, hindi natin iwasan na maging emotion dahil nawa talaga ako sa ating mga kababayan, lalo na yung mga mahirap. Kasi galing rin ako sa mahirap, no? Alam ko yung sitwasyon ng isang mahirap na hindi ka makakain sa isang araw. Napakasakit, pero ayaw ko nang ipagpatuloy pa kasi maging emosyonal naman tayo. So yun lang, no? At saka marami pa sana sa tayong topiko, pero medyo kulang tayo sa oras kasi may puntahan ba ako? Palagi ako kasi may mga pupuntahan. Mamaya, may nag-text naman sa akin. May nag-leak raw yung tubig nila kasi plumber ako. May nag-leak, emergency raw, ganito. Minsan sinasabihan ko na lang na pwede ba mamaya-maya na lang o bukas. Hindi rin kasi pwedeng bukas eh. Kasi pag sinabi mong bukas, baha na yung bahay nila. Wala nang, at saka wala na silang mainom na tubig dahil walang tubig minsan. Kaya walang hot water. O namatay yung tubig. Yung motor o ano doon. So wala nang hot water, hindi sila makapaligo, hindi sila makainom ng tubig, wala na sila pangluto o anong gawin nila, hindi na sila makagawa ng gusto nila. Kaya ako pa rin yung tawagan nila kasi alam mo pag tumawag kasi ng mga plumber dito, napakamahal. Sobrang mahal ng mga plumber dito. Siguro mga isang tawag lang, no? Pinakamababa na yan, 70 pounds. Kung sa atin yung mga 70 pounds, lagay na lang natin 4,900. Lagay natin 70 yung rate ngayon ng pounds sa Pilipinas, sa peso, 70. So 7 times 7, 49, 4,900. O kung example na lang, round off na lang sa 5,000. O, isang punta lang ng plumber sa bahay mo, mag-ready ka na ng 5,000. Hindi pa kasama yung panyo na, yung pagkumuha na ng mga gamit niya, mga tools niya, mag-prepare ka na ulit ng another 70 pounds. Baka sabihin sa iyo, siningil ka ng 20 pounds per hour. O kung sa atin yun na 20 pounds, 1,400 per hour. Maliban sa unang bayad na 70 yung call out charge. Yan kasi yung mga plumber dito, no? Minsan na pagdating nila doon sa bahay mo, example, no, tinawagan mo yung plumber, may patingin ka sa kanya o anong mga bagay na gusto mong pagawa sa kanya, no? O ano, pag pumunta yung plumber, kahit walang gagawin yan, magbayad ka ng 70 pounds call out charge. Ganyan kalaki yung mga plumber dito. Tapos yung lalo na pumunta ng gabi, emergency gabi, tapos ka, mas
nagkasakit yung ulo mo dyan sa, parang sa Pilipinas, parang tumawag ka ng doktor. Yung mga private doktor ba, yun ang mga problema pag tumawag ka ng mga ganyan, mga sila ng elektrisyan yan. Sakit yan, parang pareho lang yung presyon yan. Kaya ako tinatawag dahil alam mo naman pag ako tinatawag, minsan magmakita mo na parang na awa ka, minsan nga parang ayaw mo nang singili. No, maawain kasi ako eh. Kaso lang minsan mas maawa ako sa sarili ko kasi pumunta ako doon. Pick up pa naman yung sasakyan ko, mahal pa yung krudo, lalo na ngayon mahal yung krudo. So anong gagawin ko? Mas maawa ako sa iyo o mas maawa ako sa sarili ko? Tapos wala akong pang gas, wala akong pang diesel, no? Pang krudo. Pagpapunta ko doon, pabalik, wala akong pera, no? Ipang gas. Mamaya, ako pa magka-problema kung saan ako hanap ng pang gas. Alam nyo kasi mga kababayan, pag gumawa ka ng plumber at saka electrician dito, dapat mayroon ka rin tools, mayroon ka rin tools. Yung tools ko kasi, napaka mahal na mga tools ko. So, isang set lang ng power tools like drill bit, impact drill. O, isang box yun, dalawa yun. O, kahit lagay na lang natin, isa. Yung isa dyan, nasa 80 pounds yung pinakamura yun, o 100 pounds. So, sabihin lang natin 5,000 no? O 6 to 7,000 yung price ng isang drill ko. So, tapos bibili ako ng drill. Tapos, gagawa ko sa kanila. Tapos, wala naman akong kikita. Hindi, ako rin talo, di ba? Kaya nga minsan, ako na yung pumunta dahil alam ko na mahal yung mga local dito pag nagpresyo, yung mga puti, mga British. Alam mo, grabe sila magpresyo niyan. Walang patawad yan. Pero ako na pumunta dyan. Tapos, kaya minsan yung mga yung mga kaibigan natin dito o kaya mga Pilipino dito na nagpapagawa sa akin, maawa naman kayo sa akin. Kaya nga dito ako sa program ko dahil baka sabi ko dito marami akong views kaya dito na lang ako. Kahit na hindi naman tayo magaling magsalita, hindi naman tayo radio announcer, hindi naman tayo biyasang yung tagapagsilita talaga na katulad ng mga media dyan, yung mga magagaling ng mga announcer, no? Kaya nga, andito tayo kahit na alam natin na yung Tagalog natin medyo may pagkabaloktot pa minsan at saka yung accent natin na matitigas, okay lang at least baka may maawa naman sa atin ng mga Pilipino. Yan, no? Importante. Importante lang naman na may mapasaya tayo. May mga matulungan din tayo na kahit na sa mga dito sa program ko. Masasabi ko kung ano yung mga nangyari yung mga Pilipino na namumuhay dito sa ibang bansa. Kaya sabi ko nga mas maganda siguro dito. Yung parang at least parang nagkwento lang ako. Parang nagkwentuhan ko lang kayo ng mga bagay na hindi nyo alam kung hindi kayo talaga titira dito. Ang hindi ko lang siguro ikwento sa inyo yung mga iba dito na mga kababayan natin na siguro may mga chismis tungkol sa kanila. Minsan na kailangan din natin na mag-joke kasi sabi ka ni Dr. Willie na pag palagi kang ngumiti at saka masaya ka, naka-apekto yan sa kalusugan mo, di ba? Pag maganda kasi yung inisip mo, wala kang masyadong inisip na stress, at saka maganda yung mood mo palagi, hindi yan nakakatanda at saka maganda yung resulta sa katawan. Yun daw, sa research na
dapat palagi kang nakasmile, palaging think positive, yun. Huwag yung palaging mukha mo parang depression, na-depress ka pala, parang ganyan. Parang na-depress ka. O kaya palagi kang na-depress. So, hindi rin maganda yun, no? Kaya minsan yung mga taong na disgrasya dahil sa lumalala talaga yung depression. Naniniwala ko yan sa tinatawag na depression. Kasi pag na-depress ka, dapat huwag kang mag-stay sa isang bahay, sa isang kwarto. Huwag kang manatili dyan. Dapat pilitin mo yung sarili mo na lumabas para ano yung pag-iisip mo, para tinatawag nila na ma-divert yung attention mo. Kasi pag mag-stay ka lang sa isang lugar, o anong gagawin mo dyan, o uminom ka dyan, o mag-droga, o anong gagawin mo, mapahama ka talaga. At saka yan ang dahilan na baka ikamatay mo. Kaya may pasintabi na po sa mga pamilya dito sa isang lugar din sa amin na na-depress siguro, na nag-suicide, kaya namatay, no? Pinagbigti yung sarili dahil sa depression. So, lalo na dito, no? Ditong bansa na to, kung alahanin ka lang talaga dito, madidepress ka dahil malungkot dito na lugar. Hindi katulad sa Pilipinas, na iwan ko ba bakit marami pang nadidepress lang ganda ng lugar nila, at saka ang saya-saya doon. Kaya nga, no? Minsan na nakita ko bakit may mga nag-suicide pa sa Pilipinas na siguro matinding problema dumating sa buhay nila, siguro mga utang yun, no? Kaya yun ang masabi ko rin sa inyo, mga kababayan, huwag mag-utang ng mga bagay na hindi mo kayang bayaran. Mag-utang ka lang sa mga kaya mong bayaran. Yun ang number one na nakaka-depress sa isang tao, yung utang, o lalo na sugal. Yung mga sabong online yan ang pinaka-malubhang sakit sa isang tao pag sumama ka dyan. Kahit na sinasabi na mayroong permit, o kaya may permit yan sa atin, hindi ko lang alam kung iba yan, iba may permit, iba wala. So, iba pa rin pag sugal, no? Pag nagsusugal ka talaga, iba pa rin yung bagay na yung taong hindi nagsusugal saka nagsusugal. Iba yung pag-iisip ng isang tao na wala kang iniisip na problema. Alam mo naman, pag nagsugal ka, siguradong problema talaga yung may dudulot yan. Huwag ko nang pahabain pa yung ganyang usapan dahil napaka-sensitive yan, kasi marami tayong mga kaibigan na sumasalit dyan sa mga sugal. Baka magalit rin sila sa akin. Dapat na kasi sabihin nila na kasi hindi ka nagsusugal, ganyan ka magsalita, di ba? Pero para sa akin lang naman, basta nagsusugal ka, talagang sasakit yung ulo mo. Subukan mong iwasan yung sugal, wala ka talagang sakit sa ulo. So yun na lang, mga kaibigan, at saka baka yung customer ko doon, no? Yung cliente ko na tumawag sa akin, na sabi niya, naglilik, sabi ko nga, ay kuhanan mo lang, lagyan mo lang muna ng planggana. Papayo ko lang sa ating mga Pilipino na dapat minsan na kailangan din natin matuto, no? Kaya minsan sinasabi ko sa mga taong na nagpapagawa sa akin, o minsan na tumawag na lang kayo sa akin, at saka turuan ko na lang kayo kung paano gagawin. Diba? Para makalis rin yung ating stress. Alam mo, hindi ako depressed sa mga bagay-bagay, eh. Mas depressed ako sa mga taong tumatawag sa akin na minsan, Alex, yung kwan namin, yung tubo namin na nag-burst, kaya sumabog. So paano yung gawin namin? Pupunta ka na ngayon. Mayroon din na, hello. Si Alex to. So, pwede mo bang puntahan kami ngayon?
Pasensya na. Pasensya na kasi yung aming bahay walang ilaw, wala lahat. Yung wala na kaming heater. Namatay yung ilaw, wala lahat. Hindi kami makaano, sobrang lamig, sobrang lamig. Pasensya na. Pagising ko alas 2 ng umaga. Kaya naniwala ko sa sinabi ni Spider-Man. Ang sinabi ni Spider-Man, with a great power comes great responsibility. Kaya minsan no, parang mas mabuti pa nga minsan na wala kang power. At least hindi ka habulin ng mga kwan, yung mga kalaban. Kasi no, yung dito kasi minsan, sa totoo lang ha, yung mga tumatawag sa akin, bigyan ko kayo ng mga sample. Tumatawag sa akin na, Alex, nag-leak yung tubo namin, anong gagawin namin? Alex, wala kaming ilaw, anong gagawin namin? Hindi gumagana yung buong kuryente. Alex, yung aming shower, hindi gumagana, ano aming gagawin? Alex, yung bubong namin, tumutulo, pwede mo pupuntahan, anong gagawin namin? Sana ikaw lang pupunta para at least wala na kaming problema. E paano? Yung problema mo, problema ko rin. Yung problema mo, problema ko na rin pag pumunta ko dyan. Alex, yung sasakyan namin, nalagyan ko ng diesel, gasolina kasi to. So anong gagawin namin? Pwede mo magpuntahan mo kami? Alex, yung doorknob namin hindi mabuksan. Yung aso namin natrap. Ay, nako. Kung ano-ano na lang talaga, no? Kung ano-ano na lang. Alex, pwede mo ba kaming lutuan? Dahil wala kaming makakuha, kasi yung catering namin, na-postpone dahil may puntahan yung nag-cater. Pwede ba ikaw na lang mag-cater? Nung may litsunan pa ako dati, Alex, ikaw na lang kaya mag-litsun sa birthday ng anak ko kasi yung nag-litsun na umuwi ng Pilipinas. So ano pa? Kaya no, akala nyo minsan no, mag-aalan yung buhay ko dito, napakahirap din. Nabuti pa dito sa program, no? Walang mag-disturbo sa akin. Upo lang ako dito, magsasalita. At least walang tatawag, no? Na mamaya tatawag sa akin na parang hindi mo alam kung anong nangyari. Parang kayo mo, parang dadalhin sa ospital. Kaya minsan, no, pasensya na sa mga kaibigan natin, mga kakilala, at saka mga kliyente natin doon, mga kliyente ko sa Kapiligiran, no. Minsan, pinapatay kong cellphone ko, lalo na sa gabi, dahil ilang beses na rin ako tinatawagan sa gabi. Kaya, hindi naman ako pare na biglang may naposis dyan na ako tatawagin nyo. Mahawa kayo, dami naman kami dito. Dami naman mga buti na, alam mo nyo minsan, may mga marinig ako ng mga Pilipino na nag-ayos na rin ng mga ganyan. Marunong sa electrician, marunong sa plumber, marunong sa ganito. Minsan na masaya na rin ako kasi nababawasan yung stress ko. Kaya dati no, nung una dito pa lang ako, sabi ko ano pang pwede kong gagawin. Gusto ko maging ganito para at least mayroon akong sideline. Gusto ko mag-cater. Para pag nag-cater ako, marami akong malulutoan. Tapos masarap yung luto ko sa kanila. Tapos masaya rin sila. Pagkatapos, yun know, yung nagtuloy-tuloy na,
siguro sa isa, 1 week, 5 yung tawag. So ano gagawin ko, hindi ko kaya 5 araw magluluto na lang magluluto. Tapos sabihin mo, o kaya sabihin ko, ilang tao yung kailangan mo sa lulutuan ko. Sabi niya, mga 250 na naman kasi binyag yun ang anak ko. Tapos nung nakaraan, mayroong tumawag din. Sabi niya, may cater kami, pwede mo ba kami lutuan? Sabi ko, saan? Sabi sa simbahan. Sabi ko, ilang menu? Mga ilang putahe? Sabi niya, siguro mga siyam pwede na. Sabi ko, parang marami ah. Sabi niya, sabi ko, sige, hanap ako ng kasama para at least meron na akong sasama, meron akong katuwang sa pagluluto. Marunong din kasi magluto yung kaibigan ko, kaya sabi ko, share tayo. Tapos biglang tumawag, sabi niya, 450 yung aming bisita. Kaya yun, alam mo, parang ito lang yung trabaho na napansin ko na hindi ako na-stress. Parang maganda, di ba? Parang okay-okay to. Sana tuloy-tuloy na to, no? Ha, mga ka-ranger, mga kaibigan ko, at saka mga kababayan natin sa buong mundo, sa mga Pilipino na nakikinig dito sa ating programa, mga ating mga kasosyo dati sa negosyo, mga ka-driver, yung mga kasama ko dati sa driver. Driver kasi ako dati sa Pilipinas. Nasubukan ko na mag-driver. Mag-tricycle driver, mga ka-tricycle driver natin dyan. Mga kasamahan ko dati dyan sa Cubao, Morpi. Dyan sa Iloilo, sa mga driver sa Baluarte at saka Timawa. At saka taxi driver rin ako dati. O, yun. Ano, nasubukan ko rin mag-taxi. So, mabuhay rin yung mga taga-taxi driver sa buong Iloilo, no? Yung dati kong tinataksiyan dyan, nag-rent lang naman ako dyan ng taxi dyan sa isang malaking taxi owner o taxi operator dyan sa Pilipinas, Iloilo, no? So mabuhay po kayo. At saka mahaba-haba na kasi yung ating programa, napakahaba na. So maraming salamat sa inyo lahat, at saka sana hindi kayo magsawa sa aking programa dito, kahit na ganito lang ko magsalita, o yung Tagalog natin na baluktot pa, o kaya yung boses natin, baka hindi kayo nagandahan. Yung sa akin lang naman, mahihiwatig ko lang sa inyo na kung ano yung mga bagay na pwede nating i-share sa inyo, at saka kung anong makikita natin sa ibang bansa dito, ma-share ko rin sa inyo, may magka-idea kayo, no, sa mga kababayan ko sa buong mundo. At ulit ko, maraming salamat sa inyong pagsubaybay sa aking vlog na to. So, napakaraming salamat, at saka hanggang dito na lang ako. So, this is Ranger of Rangers Vlog here. At ito yung inyong tagapaglingkod, tagapagsalita, at tagapagbalita sa inyong lahat. Mabuhay po kayo. This is Alexander Vinco Pinote. Mabuhay po kayong lahat. God bless all.